What's up guys? Guapis Gadchoy here. So ngayon mga bay, usually vlog na naman tayo. Alam nyo na, walang magawa sa buhay, hindi vlog na lang. Okay, bagong gintuwil tayo mga bay. So matry na natin ang top speed yan sa bagong gintuwil kung may kaibahan ba. Hirap niya makarating ng 90 mga bay. Ang hirap niya makarating ng 90 mga bay. Shout out kay Alexander G. Kumis, Eugene Lianto, Juni Chua. So thank you sa inyong pagtanaw sa akong channel mga bay. Palihog ayaw skip ads sa mga ads mga bay. Kena lang na talaga. Survey muna tayo sa ating area. Clear muna tayo. Isang round lang, isang round. Ayan na natin mag-top-top. Tatlo sniper ah. Sana all 100. Ayan. Nandun na sana yun. Wala na naman. Ayaw makapasok ng 90 ah. Okay, wal-wal to the max. May sumunod sa atin. Wala vlog. Wait, anong sunod niya? Wala. Di kinaya. 100 lang talaga. Dito, magsubukan natin ito pagbalik mga kaya. First gear malapit mag 40. Second gear malapit mag 70. Third gear 90. Ay, nabibiti na. Third gear tayo magsimula. Iba talaga. Dah. Kaya. Nani? Omae wa mou shindeiru.
What's up guys? Guapix Gadchoy here. So ngayon mga bayis, may speedometer na po tayo. So napansin ninyo, may speedometer na tayo ngayon. So matry natin tong speedometer natin. Try natin to kung okay na okay to. Oh no! Yan, may speedometer tayo. Grabe, second gear. Layo niya. Mag-try tayo mag-top ngayon mga bay, sa ating speedometer na stock. So gumana na po siya. Gumana na yung speedometer natin. Wala na tayong toggle. As usual vlog, doon tayo sa ating lugar na palaging magsusorbe. Doon tayo. Wala tayong toggle, so mag full tank tayo ngayon. Full tank natin yan para ano natin, may magawa tayong ano ngayon. Wow, oh my god, ibaon pala yan. Aabot pa tong toggle natin. Hindi naman malakas sa gas ng motor natin. Okay. Lakas 6 kg ay pauna natin 6 kg. Okay, sabayan natin 6 kg. Lakas 6 kg ay. Mga bay, pauna natin 6 kg ng konti para makikita 6 kg. Pauna natin yan po 6 kg. So yan, pauna natin 6 kg. Lakas 6 kg mga bay, hindi tayo makahabol. Yan, dito na tayo. Tagal tayo nakahabol ng CD mga bay. Nakakabla na kay CD. Sabi, lakas 6 CD ah. Di pa tayo nakarating ng 100 mga bay. As usual. Grabe. Kaya ano na. My god. Kaya anong mga bay shoutout sa naka-XTJ. Actually naka-XTJ fourth gear kasi yung gamit natin. Yung fourth gear lang ang pinahunap natin mga bay. Hindi ako nag-logger ng third gear. Kaya yun, matagal ako naka-overtake ng XTJ 125. Ito third gear ko ito. Na-start yun mga bay. Lakas XRM mo. Ito natin.
20. Visual vlog lang to. Dati na tayo mag-inti mga bay. Dito tayo nag-tobel. Ay, dito na tayo. Magpo-tobel muna tayo mga bay. Baka maulawan tayo. Mabusan tayo ng tobel. Ay. Baka third gear. Yeah, ayun. Grabe, third gear. Bitawan ng lante. Dito tayo. Mag-full tank tayo dito. Dami nagtugil ah. Yawan. Bantog ra. Kasuga kaya eh. Ang naman to? Yawan. Ha? Ano salah? Yati god. Layawal. Wa pa kabalo sigan. Grabe luya oy. May gani na ani oh. Wala. Lagi yun ha, luwagog ah. Yati na ako ano, nagaras ba eh. Grabe. Nagtobel ako. Sa tobel mga tayo mga bay, may music. Hindi bawal yan.